Hi guys, today i-review ko sa inyo itong bagong lumabas. Hindi naman siya bagong-bago, parang 2018 pa yata to. I'm not completely sure pero parang ganun. Hindi naman siya this year lumabas. So this is the Clinique My Happy and 6 siya na shades. Maliliit lang talaga sila. 15 ml lang lahat. So this is kung di ako nagkakamali, 1,300 pesos. Ilalagay ko naman dito kung sakaling mali ako, no? So, ganito siya kaliit, guys. Maliit lang talaga. Ito yung boxes nila. Ang cute. Ang cute nila talaga. So, ito yung kodigo ko, guys, kasi madami sila para hindi naman maubos yung oras ninyo. And dito na rin ako mag-i-spray sa paper para hindi na rin ako malito, no? So, mag-start ako sa least favorite ko hanggang sa pinaka-favorite ko. So, yung pinaka-least na favorite ko is itong Lily of the Beach. Ito siya, guys, yung yellow. Pero tingnan nyo, guys, mas nagamit ko siya sa kanilang lahat because pumunta ako sa beach. Pumunta kami sa Palawan and yung amoy nito may pagka parang sunscreen, very beachy. Pag binasa nyo yung reviews nito abroad, ang daming foreigners ang may gusto nito kasi amoy summertime, amoy beach, amoy sunscreen. So sabi dito sa website, sweet solar lily, frangipani, and coconut yung notes niya. Floriental woody siya. Sa akin, yun nga, may pagka-tropical siya na beachy, may pagka-santan, strong, heady siya na floral. So, ganito yung sprayer niya. Silang lahat, ang hindi ko gusto, yung sprayer nila, hindi mo pa masyadong napipindot. Parang konti pa lang, papindot ka pa lang, may tumutulo na. So, yun yung hindi ko gusto sa kanya. So, pero the more na ginagamit mo siya, actually, nagugustuhan mo rin naman. Dalawa lang yung matapang sa kanila. Itong Lily of the Beach and itong Happy Splash, itong orange. So itong yellow tsaka itong orange, sila lang to me yung pinaka matapang. The rest, hindi ganun katapang. Pero kung i-compare mo tong dalawang pinaka matapang sa kanila, compared sa mga normal na eau de parfum, mahina sila. So itong pabango na to, maganda siya for everyday, maganda siya for office wear. Dun sa mga sensitive yung ilong, na gusto pa rin magpabango, maganda to. Maganda to for the gym, itong mga pabango na to. Pumili lang kayo ng gusto nyo sa kanila. Except itong Lily of the Beach, I think, kasi nga malakas siya. And healthy siya. Hindi ko siya i-recommend sa gym. And hindi ko siya i-recommend for, let's say, I don't know, everyday use. Siguro medyo bagay lang talaga siya sa beach to me, bakasyon, beach, ganon. Pero baka naman kasi magustuhan nyo siya. So, it's up to you guys. Pero the rest ng mga pabango, very safe to sa mga health workers, sa mga newly moms na gustong magpabango pero nag-iingat kasi meron kayong bulinggit, meron kayong babies. Maganda siya kasi nagiging skin scent sila agad. Diba yung Jo Malone, mabilis siyang humina. Mas mahina pa siya sa Jo Malone. Pero naaamoy naman kayo, guys. Pagka, kagaya yesterday, nag-spray ako nung isa sa kanila, nilagay ko dito, and then dito lang sa my inner elbow. Pag gumagalaw ako, naaamoy ko naman siya. Naaamoy ka ng katabi mo, pero hindi ka maaamoy ng sobrang lakas. Etong sinasabi kong dalawang malakas sa kanila, maamoy ka arm's length, pero the rest nung mga pabango, yung iba pang mga pabango, katabi mo lang, I think, yung makakaamoy sa'yo. Ganun siya. Very safe, very easy to wear, office-friendly, school-friendly, and I think any age could use this. And any weather sa Philippines, pwede siya kasi hindi siya matapang. Even yung pinaka-favorite ko, which is mamaya, sasabihin ko, no? Even sa summertime, pwede siya. So, okay. So, ayan, no? Floral siya na heady. Sa paper, medyo mild siya. Pero sa skin, ang tapang niya, guys, i-spray ko siya dito nung nasa beach kami. Isang spray lang kasi matapang siya. May dating siya sa akin na parang, hindi sila parehas pero yung dating lang, parang yung Chanel na Allure Eau de Parfum. Pagpasensyahan nyo na, guys, may naglalarong mga bata, kapitbahay namin sa kabila, and then dito may nanonood, so baka naririnig ninyo yung ingay, no? So, ano ba yan, nawala na ako sa sasabihin ko. So, meron siyang dating sa akin na parang Chanel Allure Eau de Parfum na pag in-spray ko siya dito sa harap ko, masakit ang ulo ko. Heady kasi siya. So, ang ginagawa ko sa kanya, nag-i-spray ako isa lang dito sa likod. And then, pinapatungan ko siya, nung nagbakasyon kasi kami, pinapatungan ko siya ng Jo Malone na
basil and neroli. So, ini-spray ko all over my body yung basil and neroli. Siya, isang spray lang dito and then papatungan ko pa siya. So, naaamoy ko, parang mas tumatapang yung floral. Ang ganda ng combination nila. Eventually, parang natatalo na yung pagka-heady. So, yun. Yung isa sa pabango nila dito is Blue Sky Neroli. Meron din namang merong neroli. Sila pala guys, pwedeng paghaluin, pwede rin gamitin alone. Parang Jo Malone nga yung dating niya, no? Pero, mas gusto ko silang gamitin alone and then kung hahaluan ko sila, hindi from the same set, hindi from the same brand, mas gusto ko siyang haluan ng Jo Malone. Okay, so dito naman tayo sa Peace and Jasmine. Eto naman siya guys, kulay green siya. Okay. And yung sprayer pala nila hindi ganun kalakas, no? So, Peace and Jasmine, yung notes niya is make tea, heart of jasmine, lavender, Sicilian lemon. This is described as citrus na woody. Usually, yung mga citrus na scents, hindi sila tumatagal. Pero because meron siyang woody na notes, kahit na mahina siya, medyo nagtatagal siya ng konti. Kasi nga, hindi siya pure na parang citrus lang. Very relaxing, very calming, office-friendly, green tea scent siya. Parang, mas gusto ko yung halo niya eh. Mas parang may sweetness ng konti, may brightness ng konti. Kung mahilig kayo dun sa Elizabeth Arden na green tea, and medyo nagsasawa na kayo sa dating niya, i-try nyo to guys. Medyo mas siya, mas brighter, mas hindi siya yung, green tea pa rin naman yung dating niya. I think because of the lemon, and meron kasi siyang halo ng jasmine, kaya hindi siya yung boring na green tea lang yung dating. Parang medyo maiba lang ng konti. Andun pa rin yung dating ng green tea na amoy. Pero medyo iba naman siya ng konti. Next naman is Happy Splash. So, eto siya guys. Eto, maraming nagsasabi na hindi sila parehas, pero medyo hawig ni Clinique Happy. Nakita nyo naman yung box, tsaka yung kulay niya guys. So, eto, mabango naman silang lahat. Hindi ko lang gusto yung iba, pero I will still use them kasi ang dali nilang dalhin, kasyang-kasya sa purse. Actually, gusto ko silang gamitin sa gym kasi hindi sila nakaka-offend. Di ba pagka nasa gym kayo, naiinitan na kayo, tumatapang yung pabango. So hindi sila ganun kasi kasangsang, katapang. Kaya maganda siya sa gym. And I think maganda siya for traveling. Ako kasi, nagdadala pa rin naman ako ng isang malaking bottle. Pero may mga times na maliliit na bottles yung dinadala ko, kaya nga marami akong Jo Malone na maliliit. Kasi dadalhin ko sila para pagka nasa aeroplano, lalo pagka long haul, yung mga long flights, pwede kang mag-respray sa aeroplano kasi maliit lang yung bote. And at the same time, may space ka sa bag, bumili ng malalaking pabango kasi maliit lang yung dala mo, pwede mo siyang ubusin, di ba? Parang ganon. Okay. So sabi dito, nawawala na ako, sa Happy Splash, citrus and florals yung notes niya. Dinidescribe siya as fresh na floral. Ayan, citrusy siya na slightly na sweet, soapy, clean. Meron akong naaamoy sa kanya na slight na may pagka-mild na tabako. Yung dahon ng tabako. Hindi ko alam kung bakit. I think maraming lalaki ang magkakagusto dito sa amoy na to. Kasi meron siya nung parang dahon ng tabako. Plus malakas siya guys eh. So I think maraming magkakagusto ng lalaki. Dito naman tayo sa Blue Sky Neroli. So mula dito sa Blue Sky Neroli hanggang sa mga susunod pa na amoy. So 3 na lang sila. Eto, sabihin na natin, if ever na maubos sila, baka i-repurchase ko sila. So from here to yung 2 pa na pabango. Etong mga 3 na una, I'm not sure. Pero etong 3 na susunod from here, baka bilihin ko sila pagka naubos. So sabi dito, Blue Sky Accord, Soft Neroli, Sunny Orange Flower. Dinidescribe siya as floral na citrus. And yes, ang bango. Ang bango niya guys. Pwede mo siyang ihilera sa Jo Malone, mga Jo Malone. Pwede mo rin siyang ihilera dun sa mga light na pabango ng Tom Ford. Mild siya na floral na citrus, happy, fresh, sunny, clean, and sa akin, may pagka-yayamanin na fresh yung dating niya. Alam niyo yung lalabas lang, may gagawin lang konti. Eto pala guys, mga pabango na to ha. Kasi ngayon ko lang siya nabili, no? Pero ang ganda nito, yung pagka nasa bahay lang kayo, mami, hindi kayo, let's say, masyadong lumalabas, and gusto ninyo ng pabango sa bahay,
Tapos once in a while, may mga bisita kayo, bisita ng husband nyo, bisita ng mga anak mo. Pero gusto mong mabango ka, pero ayaw mo naman ng sobrang tapang mo sa bahay. Ang ganda nila guys, kasi para siyang skin scent na hindi sumisigaw na pabangong-pabango. Ang bango mo lang, parang ganon. Dito naman tayo sa Peony Picnic. Peony Picnic ba? Ito siya guys, oh. Ang cute. Ito, floral. Ang bango niya. Rose siya na scent. Pero hindi siya yung rose na scent na dusty, pang matanda. Ang youthful niya, ang fresh. Because yung notes niya is flower garden, peonies, and rose. So yung combination ni peony and rose, ang ganda. Ang description niya is floral na fruity. Pero hindi siya yung fruity na sobrang matamis. Hindi. Mas lamang yung floral. Para siyang happy floral to me. May pagka-green din siya. May naaamoy ako sa kanyang, hindi ko sure kung dahon or yung stem ng rose or ng peony. Kaya maganda siya kasi hindi siya yung floral lang. Fresh floral, sweet, slightly sweet. Slightly na may pagka-sour din siya, lalo na pagka lumabas na yung middle notes niya, dun sumisipa yung may pagka-slightly na sour. Hindi ko alam kung saan galing yon. And then, feminine na feminine. To me, eto naman yung yayamanin na floral na pambahay. Parang ganon. Ang feminine niya, guys. I don't know. Ayoko kasi usually mga floral, yung mga rose na pabango kasi parang common, parang ang tanda ng dating, parang lumang bahay yung dating. Pero ito, ang bright, ang fresh, ang happy. Ang ganda niya. Ang ganda. Parang nakakaganda ng mood yung amoy niya. Last but not the least, ito yung pinaka-favorite ko sa kanilang lahat. Pero sabi ko nga, itong last na tatlo gusto ko sila, no? So this is the Cocoa and Cashmere. Eto siya guys, ayan. So eto, bango. So ang notes niya is Cocoa Absolute, Vanilla, and Musk. So na-imagine nyo na, sa description pa lang ng notes, this is Oriental Ambery. Light gourmand siya guys. So eto, maganda tong introduction dun sa mga gustong mag-try ng gourmand na pabango. Gourmand is amoy pagkain. Parang ganon. Kasi nga amoy cocoa siya, amoy vanilla. Hindi ko masyadong naamoy yung musk. Mas nangangamoy yung cocoa and vanilla sa kanya. Ang yummy niya. Ang cozy. Ang warm. Para ka nasa fireplace. Tapos naka-wool jacket ka. Actually, parang maganda nga siya sa mga nag-i-snow, sabihin na natin. Pero because hindi siya super tapang, pwede siya all year round. Sabi ko nga sa inyo, maganda siyang introduction dun sa mga gusto palang mag-try ng cocoa, vanilla na type ng pabango. Kasi hindi siya super tamis. Saktong-sakto lang siya, guys. Soft and warm. Ayun nga, sabi ko nga, cozy, creamy na chocolate na vanilla. And then, yummy siya na hindi siya overly sweet. Ang ganda niya. Ang ganda. Ang elegant. Maganda siya sa gabi. Kung gusto niyo ng sexy, para may sexy kayo na pabango bago matulog. Ang ganda niya kasi very warm, very cozy. Parang sarap kainin. Sobrang yummy niya guys. And na-imagine ko to pagka yung gamit mo siya tapos dumaan yung hangin sa'yo. Tapos, ang bango niya guys. Kung mag-uumpisa pa lang kayo sa kanila, malamang kasi may magtatanong kanino or saan kayo magandang mag-umpisa. I think other than itong Lily of the Beach, hindi kayo magkakamali sa kanila. Sabi ko nga, kung gusto ninyong mag-start ng parang mag-try ng gourmand na pabango, chocolatey, vanilla, mag-try kayo nitong Cocoa and Jasmine, Cashmere, hindi kayo magkakamali. Kung gusto naman ninyo ng light na floral na sparkly ba? May pagka-sparkly ba siya? Siguro, parang may dating siya konti ng may pagka parang, ngayon ko lang na-realize, itong Peony Picnic, meron siyang parang dating na pinabata, pinahina, pinalighter na Gucci and Vini. May ganun siyang dating. And parang pambahay na dating. So kung gusto niyo ng light na floral, dito kayo sa Peony Picnic. Kung gusto naman niyo ng floral pa rin siya pero may somewhat pagka-aquatic, maganda to sa lalaki.
Try ninyo tong Blue Sky Neroli. Maganda din sa lalaki to. I think itong Happy Splash kasi citrusy, soapy, clean. And then kung medyo kalma-kalma lang yung gusto ninyo, gusto nyo ng mabango pero hindi kayo super tapang, try the Peace and Jasmine kasi because of the tea. And then I think I will save this Lily of the Beach sa beach or pag kayong maaraw. Pero ang lakas niya guys talaga, sobrang suntan lotion talaga yung dating niya. Amuyin nyo muna to guys, itong Lily of the Beach bago ninyo bilihin. Pero etong 5, other than Lily of the Beach, kahit alin dyan ang bilihin ninyo, I don't think magkakamali kayo guys. I think magugustuhan ninyo sila. Cute nila! Ang cute nilang lahat. Maganda siyang dalhin pagka yung nagpabango ka na, umalis ka ng bahay, and then humina na yung pabango mo, and then parang pang top up mo lang siya kasi pang layer naman talaga silang lahat. So that's it guys. I hope nagustuhan niyo tong review nito, and I hope meron kayong nagustuhan sa kanila. Try niyo sila guys, ang bango nila. That's it, and thank you for watching. Bye!